Hi everyone, I'm going to Manila and we're just taking some food in McDonald's with my sister and her husband. We're here in Dao, near in terminal. Paglim. Saglim mo. Wala yung tulungan din. Say hi. Magkal tumakbo ako. Alaking. Wala na, tambal ah. Hindi mo ako makipag binigay yung balat. Wala ba? Hi guys, we're going already in bus station. Kawasaki. Let's go. May ligaw yung kalibutan, no? Ito pa yan, ramburat. Ramburat, tawag niya pa yun. Kubaw. Kubaw. Ano kasi? Quezon Ave. Saan pa kayo papunta? Fairview? Kaya kang rotonda, baka gusto nyo? Ha? Kaya kang rotonda. Marami nang jeep doon, papuntang welcome. Uy, Quezon Ave tayo. Quezon Ave nga, daan yung ganun po. Ay, dito ah. Dito nga sa kabila doon. Sige. Na ano yan? Iiwanan niyo ako dito? Iber daw dyan, te. Sino? Doon na lang sa banda nito. Dito. Sa likod. Uminya ka po forward dito. Yung ito po sila. Ha? Bilis kasi ito eh. Hi everyone. We're here already in bus in Dao Terminal and we're taking some bus from Cubao, but we're going to stop in Quezon Ave and we're going to pay for each person is 185. See you later. Hi guys, we're going already. You can see some flood. It's 5:38 already in the morning. It's good view. We're here already in Tollgate here in Bulacan, and it's almost, what time is it? 5:51. Maybe 1 hour more or 2 hours more before we can come to our place here and here in North Fairview. That's it. We're already entered in Balintawak. Hi, good morning. We're here in Mindanao Avenue here in Manila. This is Ayala Mall. And it's morning already. And it's busy day. Only not so traffic and not have rain.
Ave already, and we're going to take another bus. Oy, oy. Excuse me. Hindi ganyan pa, hindi mo na sa Fairview. Nasa Fairview po. Nasa Fairview. Star Mall yan. Yeah, di na lang tayo. Hello, Pam. Hello. Tatlong third party. We already arrived here in North Fairview. We're taking some right. Una ka te, amo. Bayar taas. Napa te? Bayar taas. Taking some tricycle right now. Go inside. Hi everyone. Tara. Mga anak-anakan pa. We're going to Quiapo. Ayun na ba? Pasok na kayo. Hi, good afternoon. We're going to Quiapo and we're using the car. My cousin will gonna take us in Quiapo. And we're waiting for my son. Another cousin. Ilan na ba? 130 seconds. 100 seconds. Mabilis lang yan. Pag sumagot siya. Yun na. Mahal, wait, nakakababa lang namin. Sakit na kami ng bus. Dito na. Yan na, bakit pa ako sa bus? Mahapang na ako sa bus. Mas maganda pa dito. Talagang pet mo yung ano eh. Plastic over eh. Hold up. Sayo! Ay, lalo yan. Nasa wait lang, biglang umado eh. Bumubuka tong paano. Ulan ko ng ulan. Sorry. Kala ko sinubahan ng payong niya. Kala niya kasi bababa. Ay, kaya nga. Automatic pala yan. Oo, ganun talaga po.
tayo. Kaya po na ba ito? Alright. Kuya, ihinto mo yung mundo mo para sa akin. Kung tumuy, ano ay hito ka? So, ayan. Pag ikaw bumili, magkano? Okay. Ay! Hawag na po. Bible yan. Sarado nyo. Ano ba ito? Automatic legit. Hindi, sarado nyo agad doon sa may dulo niya. Galing mo yan. Ano nung sinabi ko? Papalo mo kung bakit? Sabi ko na naman si Sausage. Sino? Sausage. Sausage? Oh. Yung sorry ka. Sorry na, sorry. Ay, magkasal ka. Ayun. It's not training, guys. Dumi ng ano, damit ni ano, oh. Ni Pearl. Aabot pa yung wala pang Layo ng lalakarin. Yung maganda talaga. We're here in Nazareno, Catholic Bishop Conference of the Philippines, and you can buy here some statue of Jesus. Something. We're going inside already. Ano? Natawa ko hindi dahil ayoko maniwala. Hindi, ano ba yung face? Oh, they have fresh meat here, fruit. Seem like in Angeles, but they have cheapest here. They have 50 pesos here too. Alam mo, dapat dito tayo Oo, doon yung kakain. Pero titingin naman tayo din ng ano. Ano, alam mo ba? So many dried fish here. 30 pesos. 100 pesos. Akala ko tondo.
The cucumber here is 25 pesos. Meron. Ha? 20 pesos sometimes. Pagkain doon, dito yung sinasabi ko na bilihan na Watson's, mini Watson. Dito na tayo, dito na tayo. Oo, babalik ako. Mama na. Wala! Wala, nag-explain na kami din. Meron na bilihan dito ng mga kinukuha kang kokang, no? Ay, dito. We're going to Market and Fish Port. Pero sa loob yung Watson. But inside it's Watson. Cheapest things here. Maulang talaga. Oo nga. Eh, nakita ko mas mataas yung makilat na ito. Antay baha. Babasa yung per Adidas ko eh. Yung Adidas mo? Oo. Eh, nandito tayo din tayong toyo. Meron na ako Meron pa niyan. na nun. Meron tayong lahat. Ako, konti lang. Hoy, ang kapulo. This is a Pasig River Ferry Station. Ate, ako maghawak ko. Pag ganyan, no? Kasi... Kuya, huwag kayong mag-decide sa buffet. Ayos na Sorry. yun. Kakain po ba kayong balabong, ma'am? Pwede po dyan, dahil nilala po natin yan. Ito ba yung sikat, kuya? Pwede, pwede dyan. Ito ba yung sikat? Ay, sige yan! Alam ko ni kakagulo sila kung saan kami Ano vlogger kasi? Ayun yung dinera natin sa loob, ma'am. Dito yun, oh, isa lang yun, ma'am, nasa gitna. Wala kami pera. Kaya kami nagtitingin kung saan yung... Mura. Ako may alam ako na mura. Huwag na kuya, tama. Bahay! Burahin mo nga. This is a palabok here in Quiapo. Sino ba siya? Sa'yo may ate. Asan? Single ako eh. Sino? Si Basti Sir. Dito. So, ano May kaya asawa na yun. Binatay. Ako na lang kuya sa bahay niya. It's palabok with pork belly. Kapatid na lang yan. Yung kapatid na lang. Kuya, patigdig ng kalamansi. May Medyo... hot sauce po kayo? Meron. Tissue nga yan. Kung Ay, pala, tara yung tuloy ko yung ganito. Hi guys, it's so finish already the rain and have flood right now. Gamit ko yung phone ko, yung kampal ko. Ay! Recorded to eh. Pakinggan mo nga. I will show to you guys. Sabi ko nga, bakit kasi sa generation na Flood. Bukas, ano rito? Sige.
Ayan na, tubig. God. God. Their cucumber here is 30 pesos. Maybe it's 4 pieces. And their onion here is 30 pesos. Lemon here is 50 pesos. Kita mo, memorize ko rin. 20 pesos niya. Mga kaida rin kaida cucumber. Mga anak lapasi burreta niya. Ano? Na? Take out to madam. Apo. Magkano daw? 100 pesos. Yes, hi vlog. Welcome to my vlog. Ano? Hello. Wala dyan. So, magkano? Pare-pareho lang yan? Maliit lang kuya. Magkano yung... 50 pinakalit. Oo, yun lang. Titikman lang. Tikman lang. This is dragon fruit. Ilan? Dragon fruit salad is worth 50. of 50 pesos. Yung no, maliit it lang. depends upon Depende. the... Yes. 50 pesos. Ay. Expensive. 50 pesos. Pero sa may juice, magkano? 30 pesos. 30. Thank you. Thank you. Bakit ba? Yung fruit stand ni Aling Aileen ay nagbebenta ng masarap na dragon fruit. At yun nga, sobrang patok at tinatangkilik naman talaga ang juice stand ni Aling Nene dahil bukod na sa mura, masarap, healthy at natural pa. Hindi ko kasi gumagamit ng Flowers also here. Perfume. Para nakatawag kayo ng ano ah. Girl, met. Matibay ba to? Tapit mo na ako. Hi! Uy girl, di mo pa ba natikman to? Teka, kain tayo. Ma'am, pili kayo ma'am. 10 lang. Squid. Dried Kulang squid. boss, pili kayo. Katsin yan. Tempor. 10. Magkano to? 10 pesos? 10 10. pesos. Wow! It's 10 pesos worth 10 pesos. So Ay, ito, 5 isa. Girl, ito na. Pili ka ma'am. Toasted ko yan. Sa akin wag na kuya, yung sa akin. Lugi talaga. Sakto sa Dalawa. Lugi sa sibuyas sa UP. Ayun. Sakto. So it's worth 10 pesos? na to. Nanginginig ako pa. Sarap na lang ma'am, sarap. Paso. Ang sarap. Say? Ma'am, okay lang yan ma'am. Daw din okay lang. Gabo, 10. Okay lang daw, uwi na to. Bait ni kuya, pogi pa. 5 na lang? Sige. Sarap. Gabo, 10 lang oh. Ay, nakailan na kayo? Wala lang, isa lang. Ito, sangyo po. Sangyup? Hindi na okay. May ulo ka naman. Itong dragon fruit talagang nagdala kuya. Pahingi ako ng sting kuya. Naanghangan ako. Ito Painom. na kanina eh. Perfect.
Yeah, ma'am, 10 lang, 10. 10 lang oh, 10 lang. 10 lang oh. So many onions and Cucumber. Kanya ko? Sarap. Kuya, ang tangina. Kuya, ito gawa rin to sa ano eh, onion. Mga Arabo. Kaya na. Kuya, kuya. 35 lang isa. what's that? What's that? Tatlo Pag isang hindi daan. inihaw, Pwede niya balot. 25. Tatlo isang daan na po. Inihaw, sir. Yes. Ano? Tikim lang ako sa'yo pag Ito bumili yung ka. card namin ay ito. Hindi ako milig sa balot. Meron din sa kapit. Yan. Ano? Eh, palamang. Grab. Tignan mo oh. Ay, dalawa. 150. Dalawa 150. Hanap kami ng tempered. Ayun ang ang daming bago. Tay ka na lang. Ano daw? Ay, puta ka pinakabagkay. Kuya eh. Gulat ako. Ang ina mo, hinikupot pa sa... Naburado yung pag... Pam! Ikaw! Basa na ako. 100% totoo at Tignan mo. labong cook yung nilalagay nila. Oo Sa nga, totoo lang, basa ako. Simbahan ako sa babi. Tatawid tayo eh para makasakay. Alam mo, hirap ako sumakay. Ha? Uy! Uy, Pearl! Ay! Na nakakita. So traffic guys. We just arrived only. We've been in Quiapo and we pay for 65 pesos from Quiapo to North Fairview. Ever na.